dalawa. Guys, dalawa. Harvest tayo. I-harvest na natin ito, guys. Na natin itong mga nasa ano, nasa lupa. Kasi ano siya. Kasi pag nasa lupa, ano siya, madaling masira. Ang dami kasi, oh. Look. Ang dami. So, kailangan natin siyang kunin kahit mga maliliit pa. Ang daming bunga, maliliit. Ang daming ibon doon, oh. Adobong sitaw. Yun, mag-adobo po tayo, guys. Ang sarap, ay. First harvest na marami-rami. Adobo na naman tayo, guys. Mag-adobo na naman si Inday. Maglungag ko rice. Oh, actually, meron pa akong rice. Alis kasi yan si Tami. At dahil meron si Taming steak leftover, so he's not eating it. It's been how many days now? And it's not bad yet. So, atin siyang isagol. No, isagol na to siya diha. So, yun. Huwag na lang. Masarap kasi ang gulay pag may mga dried tuyo, you know, masarap siya. So, kaya, hindi naisip ko, meron namang karne. Next time na lang danggit, guys. So, gusto ko yung parang mag-caramelize yung karne. Yun yung pinakagusto ko. Ha? Gulay. Gulay from the garden. Ang sarap. Yummy, yummy, yummy. Put a little bit of oyster. Look at her hands. She follows you. Yeah, I did. Takpan natin. Saan kaya yung turkey? No? So, ganyan po yun dito. Ang sarap ng ulam kapag galing sa garden. Iba ang adobong sitaw kapag may mga sahog. Perfect. That's EI. Dapat ang fat, ating i-share ang fat para mag-produce of oil. And lagyan natin siya ng butter. Lagyan natin ng rosemary and then garlic. So, yun siya. Lagyan natin sa ibabaw. Yan. Ang bango, guys. Promise, ang bango. So, this is good with Tami ba? Because it's ano siya. Perfect! Grabe ka perfect, guys. Sobrang yummy. Oh. Ay, ay, ay. Ito yung mga gustong-gusto ni Tami, oh. Ito yung sa akin. Guys, na uncook. Look. Look at that. Ooh, so good. Yummy, guys. Juicy.
I don't know why I cannot eat that kind of steak. Ayaw ni Tami kumain ng steak ngayon guys, pero ginawa ko yan para sa kanya kung feel niya, pero yun hindi niya kinain kasi ayaw niya munang mag-steak, mag-chicken muna daw siya. So yan. Oh, ito na Tami, oh, ito yung kape mo. Sa mga nakikita na naman, mag-isabi naman, grabe si Tami pa sigarilyuhon, uy, daghan ka yung upos. Ay, ganyan man talaga yan guys, hindi na yan magbabago yung asawa ko. Palagi yang nanigarilyo kahit asan mo man dalhin yan. Ganyan na talaga yan. Kawawa. Nagdala ng baon niya. O, di ba? Pati baon niya, guys, siya na yung nag-alaga sa sarili niya. Kasi ako, kung ako yung magpadala sa kanya, hindi man niya gusto. Kasi ako kung magpadala yung mga iniinit ba? At ayaw niya yun. Gusto niya yung mga pagkain na maginaw at kainin na diretso. Siya na lang yung nag-ano ng baon, guys. Kasi talagang, ay. Akala ko, sabi pa niya sa akin, ayaw kong magdala ng baon. Magdala ng baon. Where did you put your ice cream that you made? So, para hindi masira yung mga pagkain niyang dinadala, meron siyang mga ice dito at meron ding tubig guys para naman hindi siya mauhaw, no? At yun, alam niyo ang bag na ito is maganda talaga guys kasi maginaw pa hanggang pag-uwi ni Mr. Maginaw pa rin. O, diba? Walang reklamo yan si Tami kahit hindi na ako nag-alaga sa kanya guys. Siya na lang. Bahala na si Batman, oy. Bye, guys. You give them more? Yes. We'll see you. See you next year. Again. Talk to you later. I love you too, baby. Have a good day. Oh. Pocket doors. I can say keep an eye out. Yeah, I will. Somebody moved my seat. I remember. He can't sit because he can't sit down because it's my positioning. Number 2. Bye. Dahil may nagsabi sa akin, nagagawa ako ng pangsungkit sa ating prutas kasi hindi ko mabot-abot guys. Kasi this time, hindi po talaga siya marami ang bunga. Iwan ko kung bakit, no, every 2 years ata ito, ganito yung peras. But, ito na yung napag-anuhan ko, napag-isip-isip ko na ganito yung gawin ko. Itong ito yung ginamit ko na bag is from yan, yung order ko sa olive oil. Hindi ko natapon. So, sabi ko, pwede dito parang gawing bag. And then, ito yung gawin kong panungkit, guys. Grabe, guys. Nag-work naman. I-try natin ito, guys. Let's see kung mag-work. Hala, uy, hindi man mataas. Ang ganda doon, no? Dito na. Nakakuha na tayo, guys. Nakakuha na. Ay, dalawa. Guys, dalawa. Ay, 3. 4. O, di ba naka-4 na ako, guys? Yes. Malalaki ang nasa taas. Malalaki. Ito. Ayan, dito na. Yes. Ang sarap. Sarap niya. Uy, ang laki niya. Laki. So, habang andito ako sa likuran ng bahay, meron tayo ditong poison ivy. Tinawagan ko si Mr. Kung pwede ibigay niya sa akin itong spray na pang poison ivy talaga siya, no. At kailangan talagang patayin itong poison ivy guys kasi ihag po yan yung prutas natin at yan yung dahilan machok ba. O, di ba matuok ang ating kahoy guys, mamatiklo ba? So, kaya yon. At so yun, binalik ko na doon sa loob ng fence yung ating spray. Ang saya ko talaga dito guys, so, sa mga pinagagawa ko guys kasi nag-shoot talaga siya guys. Pumasok talaga yung prutas sa ating panungkit guys. Grabe, iba pala ang saya guys kapag mag-DIY ka, no. Ibiglaan yan guys, biglaan kong naisip ba, ito na lang oy, o diba, naisip ko kasi yung mga commenter ba, ang dami kasi nagko-comment oy, na mag-talk
Sungkit-sungkit ako dyan. Ready na. Malapit nang mag-ready. So, ilagay lang natin ito sa maayos na lugar para hindi siya parang masira ba na sa lupa lang kasi. Yung ganun, oh. Yun, oh. Blackberries. Ang dami dito, guys, oh. Look, oh. Ang dami, oh. Wow, daming bunga. Asan kanya, no? Sobrang lago. Kung sa Bisaya pa, sobrang lago. Perting lago, ajud. Ito na ata yung pinakamarami kong harvest. As in. So, mag-harvest po tayo ng sitaw, guys. Ang ating sitaw dito, ang variety po niya is light green, no? Mayroon pong tatlong klase, pula, dark green, at light green. Wala pong black. I don't know. Basta kay may pula, dark red. But purpley, ganun siya. Ang ating kinukuha dito, ang ating in-order sa Amazon is ito yun siya, light green. Alam nyo bakit light green ang kinuha ko, guys? Ang itong sitaw na kasi ito, guys, magtagal siya. Ang ibig kong sabihin sa magtagal, guys, is di ba may fall dito? Tingginaw, mamamatay na sila. Pero ito, guys, siya, guys, matagal na matay ang puno. Magdahan-dahan po siyang mamatay pero meron pang mga bunga sa itaas kung ano yung pinakataas niya. Yun yung na-notice ko, mga darling, no. At also, guys, masarap po itong para sa akin, ha, masarap ang light green, guys. At mahaba po siya, guys. Biri malusog. Aduy, biri malusog, guys. So yun, si Inday Miriam dito is nagkalkal dito, guys, kasi meron pong mga sitaw, yung sanga niya or mga kumakatay, kumakapit. Hindi kumakapit, guys. Kumaliwa sila, guys, katulad ng mga ex ninyo, no? Kumaliwa nandun sa ibang bahay. But anyway, so yun siya, itong harvest natin, guys. Ang saya-sayang talaga. At meron tayo ditong kamatis, cherry tomato. Hindi po ako nagsidling ng cherry tomato, alam nyo ba yan? Pagdating ko dito, guys, marami nang tumutubo sa garden. Ay, mga sidling pala yan from last year. Sabi ko, oy, ito na lang yung ating gawing tomato. I-transfer natin sila sa paso. Guys, tumutubo man, guys. Okay man pala, guys. Pero na-notice ko yung cherry tomato lang ang maganda. Pero yung ibang kamatis parang, pangit, guys. Nagkabangag-bangag man ang lubot, guys. Hindi ko alam, guys. Sinusuyop ata ng mga uod. So, si Inday Miriam dito, nag-enjoy lang ako talaga sa pag-harvest. Alam nyo bakit? Sobrang init ngayon, no? Galing po ako nag-cut ng damo. Pero, gulang si Inday Miriam kasi kailangan ko na siyang i-harvest. Kasi merong nagsabi, i-harvest mo na yan, Inday Miriam. Kasi magulang na, guys. Magkuyos-kuyos man yun na siya, no? Lalo na kapag babayaan mo siya. At, na-notice ko din, itong mga string beans na ito, guys, is kailangan mo siyang tubigan everyday. Kasi, parang, ang bilis tumubo, ang bilis humaba ng string beans, ang saya-saya nila kapag tubigin mo siya once a day. Hapon, nasa sa inyo hapon or pwede din umaga. Pero akin, guys, alternate, guys, paminsan, guys, ngayong araw ayaw ko, bukas na ng umaga ko. Ganun ba? Ganyan, guys. Masyak kayo, guys, sa dami ko ditong harvest. Tignan nyo naman ito. There's more in there. A massive amount. I guess I should open the door for you. Ha? Guess I should open the door for you. Yeah. There's grown. Dami na siya, guys. Ang dami. So, ang gagawin ko is mag-adobo and then munggo. Isa yan sa pinaka-paborito ni Tami. Mag-enjoy tayo habang meron pa. So, kain tayo ng munggo. Nito. So, look, kung magtanim talaga kayo, guys, meron talagang makukuha. Oh, di ba?